Good morning everyone. Ito papasilip ko sa iyo ang aming shop, okay? Ito tour ko kayo. Dali. So dito, ay nag-wait yung mga customer. Tapos dito, ay nakapark yung ibang car. Kaya puno. Maliit lang yung shop namin. Yan. Tapos meron kaming tatlong lefter. Diyan sila nagwo-work. Yan, isa, ano ba yun? Isa. Tapos, yung may storage kami dito para sa mga ano, supplies. Teka lang ha. Hindi ko alam. So, ayan, mga gamit. Ayan, may GTR sa customer namin. Tapos marami pa dyan. Tapos dito, mini office. At saka mga supplies din. Tapos may restroom. Ayan. Tapos dito lahat naka-CCTV yan. Yeah, for your protection. Ayan, guys. So, dalawang kotse dyan sa ilalim at sa taas. Pati din dito. Yan, may mga special cars dyan. Please like and subscribe and share. Thank you so much. Wala na akong boses, guys. Tsaka yung meron pa pala doon. Sa labas. Sa labas din may parking. Dito. Sandali. Parang ayaw ko nang lumabas dahil ang bigat ng gate. So, wala maparkingan dyan nilang minsan. Tapos ito, merong Mustang 1968 at saka 4Runner. Ayan. Tsaka doon pa, mga trailer. Pasilip lang ng shop namin. Wala dito yung mekaniko. Iwan ko baka may towing. So, most of the time, yung hobby ko, may tow truck kami. So, pag nagpapato, so in and out siya sa shop. Alright, guys. Ayan, napasilip ko na kayo.